aking pagkatao. Ayun po mga paring Jason, magandang hapon po sa ating lahat. At sa lahat ng mga viewers, Team Hamog, maraming salamat sa lahat ng Team Hamog. Thank you po sa inyong lahat sa panonood sa aming mga upload. Yan. At sa mga bagong subscriber natin, shoutout po sa inyong lahat. Yan. At yun, May 9 ay binabati ko ng happy birthday si Kuya Born. Happy birthday po Kuya Born. Yun. Sana laging malakas ang iyong katawan at ingat sa trabaho. At maraming salamat sa kaunting oras na pagbisita nyo dito sa Kamsor na nakasama namin nung napagbakasyon nyo. Thank you po. More blessing. At yung vlog ko na aking gagawin ngayon ay papatag ko itong mga medyo bukol pa dito sa ano, para kung sakaling mapantay na to, kung nakalibing na sa flooring, para maganda lang tingnan, tatanggalin ko to pati doon. Lilitaw sa ulan at araw ay patuloy Doy, hello. Doy. Doy.
ng lihiwang aking pagkatao. Ito ay tapat ang puso kong ito. Ibibigay sa'yo tibay at lakas ng loob. Iaalay para lang sa'yo. Nais kung malaman ko na may karamay ka. Hindi lang ako, at kahit na magkaiba ang aking mundo, pipiliin ko paparating sa'yo. Tibay lakas ng loob. Yan. Dito kasi medyo mataas to. Doon mababa. Oo, ang dito banda. Ano dito? Ang maganda na. Tingnan. Para kada daan namin masiksik na po. Oh. Hello.
Di ko limutan ating mga pangako, ating mga Aron. Turog sundoy. Oh. Ada sundoy. Dito sa kabila. Ayan po, bali mamaya ko na yan pagpatuloy kasi magpapalitada si Karot dyan sa likod ng hagdan. I-preparean ko muna ng ng pampalitada niya. So, walisan ko muna dito sa yun kasi sa harap ng nasa banda. Napakainit pa ng panahon. Dito ko na lang sa preparean. Pero walisan ko muna kasi magpa-plus ka din. Bawal mahaluan ng mga bato-bato. Alikabok, wala. Ito yung isa, tol. Ito na isa. Ito lang. Ha? Okay. So, simento. Alright. Ay, aray. Yan. Higib ng tubig. Yan ako dito sa kung may tubig ba. Yun, mayroon. May patubig dito. Dito lang ako ng tubig. Right.
Balde, kailangan ko ng balde. Yan sa gripo. May balde. Tubig. Kiss ang hindi na uubos. Sismo ka. Tol, malapot lang, tol. Malapot lang. Ha? Ang sakto lang. Oo. Ganun eh. Una ko. Oo. Pwede na ito. Basta ang rumukot. Ang rebukada to. Rumukot, dubliot. Ang rebukada. Tik. Dan.
Hindi maubos i-rip. Hindi mapanos. Tindin ng lupa. Hay nako, buhay. Sige. Pira mataas. Sayang. Pakuhin ko na itong ano, bilis tayo, sayang. Nalagyan ka ng mga bakit. Yeah! Ato sa dagko na. Bukas, hindi na magbuong.
mo na. No? Ano tol? Lalong balde na lang to. Ah. Kinulang yung ano ko. Halo. Ano? Boss mo na. Talaga nagigib eh. Ha? Talaga nagigib. Karot. Libar ako ni karot. Hinanto ko yung pagpatag dyan sa loob. Hinayaan kitang magpahinga. Eh baka matumba ka eh. Sabi mo, I need to rest. You need to rest. Kaya hinayaan kitang matulog muna. Pinapantay ko na sana oh. Kung gadot. Alin? Hindi mo na yan yung sisiksikin. Kasi ito mataas na to. Lalagyan pa ng mga graba, mga bato-bato. Ayan, mga bukol-bukol na yan. Ilalagay ko dyan sa kanto na yan oh, para finish na. Kasi pag tinignan mo dito sa labas, mababa dyan. Diba? Mababa dyan. Kaya binubungkal ko para sa padaan-daan natin masisiksik na yan. Tapos buwasan mo ng tubig. Diba? Pag walang trabaho kami dito, buwasan mo ng tubig para masiksik. Yan, yan pa oh. Kaso tinulungan ko muna si Karot. Kaya hinto muna ako ng luwagin muna ako ang tubig. Luwagin muna. Kasi sabi mo, need to rest. You need to rest. Diba? Gusto mong panghabang buhay. Huwag mo isama dun oh. Ay! Kundi, talaga, sa kalam. Kilo yung pumahala. Nakaro. Malula. Nakarob na malula pa lang. Wala sa loob di sa paano. Ito ay kartunog salot. Mapariputot ko. Sinanok salot. Walang sabato. Tama andoy. Sugkito tama. Huh? Sugkito. Tapang. Hindi. Hindi.
niya. Bubukan. Ito si Don. Bubukan na din tayo doon. Bubuk pa din iba. Ay! Sige. Salbot sa ako tubig. Nagsan tubig. Oo. Ako tubig doy. Ako pa na tubig. Bay sa agpong ko yan. Sorry. Ay ay. Ayan mo rin. Ay, simba sa guban pa rin. Napalalaban ito doon. Oo. Ay, dito. Hindi, kumuli ka sa simba. Sa guban pa. Darong no. Ha? Sadi ka. Aral mo saan? Sa kaway ka maputi kasi ito. Ha. Ayan po, tapos na akong maghalo. Tapos na. Bali di ko na pagpatuloy yung pagpatag nito. Pero bukas tapusin ko to. Ano lang, kaunti-unti lang. Ang hapon na, alam na, uwian na, at mag-edit pa. Ayan po, hanggang dito na lang muli ang mga vlog namin. Siyempre maraming salamat sa lahat ng mga nanonood sa aming vlog, sa patuloy na suporta at naniniwala. Salamat po sa inyong lahat. Ayan po, ang dito ng vlog na to. Bye bye, love you all, ingat kayo palagi. Mwah.